even get to cross. What's up guys? Welcome back again to my channel. This is Cardo. I'm back! Hi guys! For today's video, because kakatapos na ng Christmas, ayan, mag-unboxing tayo ng regalo ko. Ayan guys, may natanggap na regalo si Cardo. Ayan guys, galing kay future wife natin. Nagbigay siya sa akin, si Julie. Ayan. Magbubukas tayo ngayon ng mga regalo. Ayan guys, magbubukas tayo ng mga gift natin ngayon. At ang dami nating mga regalo. Dali. Ayan, mayroon pa dito. At mayroon pa isa. Ayan, mayroon pa isa ulit. Ayan. But bago tayo magbukas ng regalo sa mga hindi ko pa kaibigan dyan, don't forget to like, subscribe, and hit my notification bell para lagi kayong update sa channel ko. Pasensya na dito sa natin, sa room natin kasi medyo makalat. Sinong bubuksan natin to? Ito yung unang nating bubuksan. Ayan, may nakasulat to. Ayan, may I love you Mu, sabi niya. Kasi yung ibig sabihin ng Mu, it's my one and only. Yan yung tawagan namin. Yan guys. Ayan, buksan na natin. This is the first gift from my girlfriend at my future wife. Ayan, bubuksan na natin. Taran! Ano kaya to? May pa-confetti. Okay. Guys, it's a bag. Ano siya? Ang tawag dito? Yung ganito na bag, shoulders sling bag. Ayan. May pa-confetti pa talaga, oh. Ayan, oh. Yan, guys. Nagkalat na tayo. Ayan na siya. Sling bag siya, guys, na from Quicksilver. Ayan, guys. Sling bag na galing ng Quicksilver. Ayan. Hindi natin i-sponsor. Regalo to, ha. Baka sa mga disclaimer dyan. Ano nyo na to? Quicksilver. Yan. Salamat mo. Salamat. At isa pa. Anong bubuksan natin? Ito na lang. Ano kaya to? Toothpick. Toothpick. Baka toothpick to. Huwag natin sirain kasi sayang. Sige na, sirain na natin. Ang tagal. Ang daming plastic. Ang kalat ko, ako din na naman maglilinis. Ay. Ang daming nakabago. Dami nating basura, guys. Yan, nasa kahon siya. At ano kaya to? Exciting lang, excited. Bumbilya ata ito. Malaking bumbilya. Ingatan natin, baka mamaya babasagin. Daming plastic, ayaw pa open. Yan. Ay, sa wakas, namuksan na natin. Parang alam ko na to. Ay, binili nga niya. Stand. Ayan guys, may pang na ako. Hindi ko na problema ng patong-patong. May stand na ako. Ayan, talagang girl, may YouTuber na talaga ako, guys. Ay, nakakatuwa naman. Ayan, oh. Mayroon na siya. Yung totoo. Paano ba ito gamitin? Baka masira ako.
Basta ito, mamaya, buksan muna natin tong isa. Kasi, tingnan niyo ito. Oh, di ba? Parang relo. Yan. Bigay ulit ni ni Julie, yung girlfriend ko. Sabi niya dito, Merry Christmas mo, I love you. Ayan, I love you too. Buksan natin ulit. Ang daming ayaw pa bukas. Daming scotch tape. Ayaw pa bukas, guys. Ay, alam ko na. ring light. Guys, meron na akong ring light na malaki. Feel na feel ko ng YouTuber ako, guys. Ay, ang galing. Nakakatuwa. Maraming salamat. Basta natin kasi baka mabasag. Alam niyo ba kasi ito, ang kwento nito, may pinuntahan kaming lugar, tapos nadaanan lang namin to. Tapos, na-amaze kasi ako kasi gusto kong magkaroon ng mayroon akong ring light pero maliit lang, yung mini ring light lang siya. Tapos, sabi ko, hala, nagulat ako kasi ang laki ng ring light. Tapos, sabi ko, gusto ko ng ganyan, sabi ko. Tapos, tinanong ako kung anong gusto ko daw regalo. Tapos, sabi ko, siyempre, hindi ako may para kung pero gusto ko talaga to. Tapos, alam niya kasi mahilig ako mag-vlog. Alam niya yun kasi minsan kasama siya sa vlog ko. Tapos, ayan, hindi ko alam babalikan niya talaga kasi alam niyo, napaka-effort niya kasi binalikan niya. Ayan guys, may ring light na ako. May ring light na si Cardo. Ayan guys, buksan na natin. Na-excite naman ako dito. Thank you, Mo. I love you. Ang galing. Anong pangalan? Yan na natin. Ito siya. Ring filled. Ito, basahin natin. Ring fill light. Ayan, LED light siya, guys. Mayroon siyang mayroon siyang remote control. Tapos mayroon na rin siyang adapter. Ala, guys, thank you. Thank you mo. Ayan, mayroon na siyang charger. Tapos mayroon siyang remote control, guys. Ala, sa susunod gagamitin na natin 'to. Ala, nakakatuwa. Ito na guys, ayun mayroon na akong ring light. Parang halo lang. Ala. Paano to gamitin? Nakakatuwa naman. Hindi ko alam kung paano to gamitin guys. Saka ko na siya susubukan kasi kailangan pa nating i-set up. Ay, nakakatuwa. Mayroon akong ring light. Thank you so much mo sa gift na to. Alam ko, kasi alam niya talagang gustong-gusto kong mag-vlog. Tapos, sinabi ko sa kanya na parang ito lang yung yung pastime ko. Tapos, alam niya ito yung mga ko kasi. Basta pag nabobore ako, ito yung ginagawa ko, nagbo-vlog ako. Kung hindi vlog, reaction video, mga ganun. Tapos, ayun, alam naman niya, naman niya sa akin, napaka-supportive naman niya. Pero minsan pag kasama ko din siya pag nasa labas. Ayan. Sumusunod siya sa kakulitan ko, mag-vlog. Ayan guys, ito yung mga gift ko. Ring light. Ayan, mayroon pa siyang stand. Ayan ang ganda, di ba? Tapos, mayroon pa akong bag na sling bag na galing ng Quicksilver. Ayan guys. Ayan guys, maraming salamat mo sa gift mo na to at na-appreciate ko talaga to at maraming salamat. I love you. Tapos, ayan guys, mga followers ko dyan, maraming salamat kasi kahit sa reaction video na ginagawa ko, continuous pa rin yung subscribe nyo sa akin at pagla-like nyo ng mga videos ko kahit na hindi totoong sa akin yung mga video na at nire-react ko lang siya. Maraming salamat pa rin po. Maraming salamat and away, continuous pa rin po yung pag-subscribe at pag-like nyo ng video ko at pag-views nyo po. Thank you so much guys. Sa mga hindi ko pa kaibigan dyan, don't forget to like, subscribe, and hit my notification bell para lagi kayong updates sa mga video ni Cardo. Bye-bye!